Hello, good afternoon. I'll make this video for my school project. So now I will show you the tips how to clean the refrigerator. So first, I have a towel, clean towel, and I have water, and I have spray. And the baking soda I put already in the water. And I have also a little brush. So first, I will show you the inside the ref. What is inside? So this one, here, this one, and then downside. So later, I will remove this all. This one, and this one. And the fridge also. So now we will remove all these things. So let's start. Now I already removed all the item inside the ref. So I will start to spray the water with the baking soda. So you need to spray all. One and here. And here also you need to. I will use the brush for this. Okay, I will use brush first here. This side. So it will remove all the dirt here. Okay, and we need to remove this also. So this one. Okay, each, and this one. So I will clean this one. So I will clean that 1 liter. So first, I will wipe this one. So now guys, pakita ko na naman sa inyo paano linisin yung mga ng ref, yung lalagayan niya. So tapos na siya na-explain kanina, gumamit ako nito ng may baking soda. So sabunan mo lang, tapos hindi sabon lang, wag yung matapang amoy na sabon. Gagamitin mo. Kasi baka aamoy ng mapupunta naman siya. So sagad. So ayan guys, tapos ko nang malinisan yung ref. Hindi ko na lang pinakita yung paglilinis ko, pero pinunasan ko lang siya ng water na with baking soda. Malaking tulong din yung baking soda kasi effective talaga siya. So ayan, binalik ko na rin to. Tinanggal ko to kanina, tapos hinugasan ko ng konting sabon. Hindi ko lang dinamihan yung sabon para hindi mangamoy masyado. So ito, tapos na. Ngayon naman ibabalik na naman natin siya. I-arrange natin yung mga item. So sa mga item naman, kung may mga gulay man kayo, kung pwede, maaari na siyang hiwain. At saka ilagay sa transparent na lalagyan para ready, maganda na siya kasi ready to cook na siya. Kuhanin mo na lang sa container. And then, ano pa siyang masira. Less pa yung niya na masira siya. At sa container box naman, maganda sana kung uniform yung yung lalagyan ng mga pagkain para yung mga space hindi masayang kasi pag uniform yung lalagyan mo ng container box, pwede siyang ipatong-patong. At saka mas maganda yung transparent para makita mo na agad kung ano yung kukunin mo sa ref. So tulad ng sinabi ko kanina, ito dapat siyang tanggalin at saka hugasan dun sa may Tapos, before mo siya ibalik ito, tsaka kung ganyan yung pwedeng, kung matanggal man, punasan nyo muna lahat ng ito yung towel. Kasi pag basa pa rin siya, may tendency na mag-aamoy siya, tsaka magkakaano pa sa ibang item. Mababasa rin yung ibang item. So, ayan. Dito, tinanggalan ko na ng mga maitim-itim, yung mga dumi. So, ang ginamit ko dito, yung brush na maliit, yung unused na toothbrush. So, dito, tinanggal ko na rin. Tsaka, ayan. Okay na siya. So, ibabalik naman natin ngayon yung mga, mga item na nandito kanina sa ref. So, ito na siya guys. Binalik ko na lahat ng mga pagkain at saka inorganize ko na rin yung paglalagay. So, ito yung mga egg. May isa pang egg dito. Actually, hindi ko naglagay ito ng egg kasi ang dami ng egg. Tsaka hindi lang ako yung may-ari ng egg. Ayan. Pinagsama ko na lahat ng mayonnaise sa mga soft drinks. Tsaka yung gatas. So, guys, anuhin ko pala, pag magpaano kayo ng mga meat, huwag nyo itlagay sa taas. Yung magpapato kayo, yung deep pro siya, tapos lutuin nyo. Tapos pinapaano nyo muna yung ice, yung tigas niya. Huwag nyo ilagay dito kasi may posible pag matunaw yung ice ng meat,
tutulo siya doon sa ibaba. So cross contamination na siya. Contaminate yung dugo ng karne doon sa mga fruits. Ayan. So, kung may mga gulay kayo, actually hindi naman sa akin to gulay kaya hindi ko siya hiniwa. Pero mas maganda pag may gulay man kayo, hiwain nyo na at ilagay nyo sa lalagyan, sa transparent container. At tips ko pala, para pangpawala ng amoy. Pangpawala ng amoy ng pagkain, ng amoy sa loob ng ref. So, may ano ako dito, baking soda. So, pwede nyo siya ilagay kahit saan. Iset aside nyo na lang. Or, lagay natin dito sa side. At saka, pwede din yung charcoal. Black charcoal. Actually, nabili ko ng kasamahan ko. So, nilagay nyo lang dito sa parang papel na ginawa niyong barko-barko. So, isit aside din natin po dito. So, ayan. In the couple of the months, huwag nyo lang tanggalin. Ayan. Mag-absorb na yan siya ng mga amoy. At saka, pwede rin yung, yung lemon, yung juice nun. Mo lang, ilagay mo lang sa bowl. At saka, ilagay mo lang dyan sa loob ng ref. Nagkakatanggal din yun ng amoy. So, sa freezer naman, okay, tapos ka ng, ayan na yung freezer. Sa volume niya. Number 1, number 2, number 3, di ba may naman yung ref kung anong lamig niya. Pinaan nyo lang yung lamig niya para hindi ka yung ice. Saka, so, ayan lang po. Yan lang po yung pag-arrange. So, inalis ko na yung mga na-expired, mga item na nakalimutan na ng mga kasamahan ko dito. So, ayan na. Thank you, and that's all.